Okay, so ayun guys, good morning. Hey there. Subscribe to my channel. Ngayong araw ay And also press this Huwebes, bell icon. January 5, 2023. So kakarating pa lang namin mga idol dito sa PATX. Galing kami ng Bicol kasi balik trabaho na naman mga idol. So pagdating namin dito mga idol ay ganun pa rin ang sitwasyon dito. Matao pa rin at marami pa rin pasahero na mga umuwi. So ito rin yung mga dumating dito na nanggaling ng probinsya at patungong north. Dito sila kasi sasakay. So kami naman ang asawa ko, ito yung asawa ko, kasama ko. Dito kami bumaba at sasakay ulit kami ng EDSA Carousel. Pabalik kami ng Guadalupe at saka kasi sa Makati. Ako naman sa Ortigas ako nagtatrabaho. So ngayon papunta kami ng Gate 10 at doon ang EDSA Carousel doon kami sasakay. So ayun mga idol, kumusta? Panibagong kabanata na naman ang mga vlog natin sa terminal ngayong 2023. So abang-abang na lang kayo sa mga bagong update natin sa mga susunod na araw dito sa PTEX at sa mga terminal dito sa NCR mga idol. So ayun, thank you so much sa mga subscribers natin na laging nanonood ng mga vlog ko, mga personal vlog at saka mga travel update ko mga idol. Ngayon medyo matao ngayon. Kasama ko yung asawa ko, pabalik na kami ng trabaho mga idol. So dito kami sa ground floor sa PITX. So galing kami ng Bicol, ang naging pamasahe namin is 1-2. So nasakyan namin St. Marta. Ordinary nga lang yun mga idol, pero mahal talaga. So siguro sa mga galing ng mahal pa rin. Pero sabi babalik naman ng pamasahe sa normal pag tapos na yung holiday season. Ngayon kasi New Year pa lang kaya medyo mahal pa talaga. So ayun mga idol, in-update ko lang kayo at ayun, thank you so much sa inyo lahat. At sa mga may katanungan, mag-comment lang kayo dyan sa comment section. At pag nabasa ko yan mga idol, agad ako magre-reply sa inyo kung mayroon kayong mga katanungan. So ayun, palapit na kami sa gate at ayun, hanggang dito na lang yung video natin. So thank you so much. Bye bye.